Hello Bashers! This video is the part 2 of our Nara Palawan Tour. So we start here in Blessed La Australia since dito nga kami nag overnight. This place is located sa Line 8 na Australia Village. Siguro mga 10 to 15 minutes lang rin to from here going to Australia Falls. Gandang-ganda talaga ako sa place na to kasi kakaiba naman yung view niya sa araw. Imaginein mo na lang na nasa gilid ka ng pool habang pinagmamasdan ng malawak mong lupain. Ay, char. Pero hindi. This place ay perfect para sa mga event lalo na kapag exclusive dahil may tables and chairs na rin sila. May mini stage at may video kay na rin fan room lang dito pero tingnan mo naman yung setup. Ang bongga, di ba? So mapunta naman tayo dito sa kitchen nila. May dining set, may gamit like heater and rice cooker at iba pang pwedeng lutuan. May refrigerator pa nga kaya pwede kayong magbaon ng maraming food na hindi kayo nagu worry kung masisira ba. Sa pool naman ay ang sarap lang tumambay araw man o gabi kasi may lights rin naman. So after namin dito ay pumunta na kami sa sikat na pasyalan dito sa Nara. Ang Australia Falls, ang nakakaloka nga ay maulan pa habang papunta kami dito. Kilala nga kasi itong Australia Falls na isa sa may pinakamalamig na tubig kaya hindi ko alam kung paano kinakay ng mga naliligo na to ang lamig. Para sa mga gusto nga pumunta dito ay 50 pesos ang entrance fee for adult at 30 pesos naman for 12 years old below. May cottages, may lifeguard, may salbabida, may ihawan rin, washing area at may CR na may design tampok ang mga barangay sa bayan ng Nara. Siyempre, ang highlight dito ay hindi ako papayag na hindi makapapicture sa mismong falls. Gustuhin ko mang maligo ay hindi pa pwede dahil lilipat pa kami sa next destination, ang Edna's Garden. This place naman ay talagang dinarayo rin because they offer different activity. Malamig rin ang tubig dito dahil galing rin sa Australia Falls. Sinubukan nga namin umakit sa taas at talagang ang ganda ng view. Napakaganda sa mata ng tanawing green na green. Aside dito ay you can also visit Bato-Bato Hot Spring. Located naman ito sa South National Highway na daanan ng mga public and private transportation. Kung sa Australia Falls at Edna's Garden nga ay sobrang lamig, dito naman ay kabaligtaran. Dahil mainit-init na tubig ang pwede niyong babaran dito. Sabi nga ng ilan sa mga taga rito ay nakasanayan na itong puntahan tuwing maulan-ulan. Lalo na ng mga taong gustong mag-relax, hindi lang basta mag-enjoy kundi para na rin magbawas ng pagod ng katawan katawan. Sabi nga sa pag-aaral, ang pagbabad o pagligo sa hot spring ay nakakatulong makabawas ng stress, relief ng pain at boost of blood circulation. Wow, trivia Basta ang entrance fee dito ay 25 pesos for adults, 15 for kids at 100 pesos for cottage. So what's next? This is Balay Emma Resort. This is one of the places where you can stay when you're in Nara, Palawan. Ang kakaiba naman sa place na to ay beachfront siya. Maraming A-frame room good for family and couple. They also accept catering services and events venue. After namin dito ay nagkaroon rin kami ng chance na ma-experience ang pagluto o paggawa ng kape gamit ang bigas. Kudos sa mga taong gumagawa nito kahit na matrabaho ang proseso ay napakasipag at po ninyo para makaproduce ng ganitong produkto. At ang huli namin pinuntahan ay dito kila Kuya Henry. Si Kuya Henry ang isa sa mga nakilala namin gumagawa ng ganitong design ng kotsekel na unang nagawa dito sa bayan ng Nara. Sa mga napuntahan kong lugar sa munisipyong ito, na-realize ko na bawat munisipyo talaga dito sa Palawan ay eh may kanya-kanya magandang pasyalan na talaga namang dapat nating ipagmalaki. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng naging part ng tour na to. Ma'am Christine and mga boatman nagdala sa amin sa Arena Island. Sir Sherwin of Nara Tourism Office, kuya na driver namin for two days kakaikot sa Nara. Sir Jojo and of course Nara Mayor Gerandi Danao. Salamat sa panunood. Yun lang. Bye! e aí